Ayun mga idol, bale, nagbabalik na naman po Jerfix. Mabilisan lang, meron lang konting i-share sa inyo para kapag halimbawa nangyari sa inyo to, meron rin kayong idea. Bale, Toyota Avanza, nag-overheat. Kapag halimbawa na traffic, yun, tumataas yung temperature niya, umiilaw yung indicator light, tapos hindi na daw lumalamig yung aircon. Bale, kapag ka nakatakbo na daw po, ay yun, bumabalik sa normal, nagkakaroon ng lamig yung aircon, nawawala yung indicator light. Then, ayun, papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga ginawa namin dito para may idea rin kayo. Okay? Punta tayo sa labas and then pakita ko na rin sa inyo. Ayun, bali, tinanggal na yung kanyang radiator fan kasi ang una kong ginawa dito, pinalamig ko muna yung engine kasi nga tumaas yung temperature niya. Then, tiningnan yung tubig and yung reserve. Pero bago tayo magbukas ng radiator cap, ay siguraduhin muna natin na nag-cool down na yung makina. Kasi pagka binuksan natin yan and then may hangin, malakas yung pressure. Kaya may tendency mapaso tayo, di ba? Then, ayun, chineck yung coolant level. Okay din naman. Nabawasan lang ng konti pero normal lang din. Tapos, ayun, tiningnan ko rin yung engine oil niya. Kung okay pa, kung may laman. Then, ang sunod kong ginawa dito ay tiningnan ko yung belt. Okay lang din naman. Wala rin namang naging problema pagdating sa belt. So, ang sinunod ko dito, yung ating radiator fan. Ayun, kaya nakikita nyo, tinanggal ko na kasi nga may problema. Bale, papalitan natin ng radiator fan motor dahil nga gumagana siya paminsan-minsan. Minsan naman tumitigil. Kaya, nung pinaandar yung makina, tapos in aircon, hindi siya umikot kagad. Kailangan mo nang pukpukin. So, ang ibig sabihin nun, yung electrical niya, okay. Ang fan yung may problema kaya pinapalitan ko to. Okay, bali ang kinuha kong motor ay circuit lang. O ito, circuit lang siya. Bali, nasa presyon siguro mga nasa 2,000. Ayan, pwede na rin naman to. Kasi naman wala tayong pamalit, pagtsagaan lang nating repair yan, baka naman masira din kaagad. Circuit replacement lang po yan. Bale, kapag ka original kasi yung bibili natin, medyo mahal. Mga nasa 5,000 siguro. Okay, doble yung presyo pagdating sa mga ganyan. So, ayun, shinare ko lang sa inyo kung ano yung nakita ko dito. Kapag halimbawa na tumatakbo siya, bumababa yung temperature, lumalamig yung aircon niya. Dahil nga, yung hangin, kapag ka pina-under natin o pinatakbo natin, tatama dito sa grill. May mga butas kasi yan. Tatagos dito, mapapalamig yung condenser, kaya lalamig yung aircon and yung ating radiator. Ayan, so tatagos yan dito, edi mag-reduce yung temperature niya. Kaya kapag pinatakbo natin na mabilis, ayan, dumababa yung temperature kasi nakakatulong yun. Okay, so ikakabit ko na rin to yung radiator fan para malaman na kung okay yung pagkakabit. So ayun, ang pinaka main natin na dapat tingnan yung coolant, kung meron coolant level dito sa reserve tank, tapos kung gumagana ba yung fan natin. Kung halimbawa nagpa-under tayo ng makina, hindi kagad iikot yan. Pagka tinor natin yung aircon, tsaka lang siya iikot. Okay, bale, dapat umikot yan kapag naka-turn on yung ating AC. Pero kapag halimbawa hindi, kailangan mo nang ma-reach yung normal operating temperature bago umikot yung fan. Okay, so sunod natin kung may problema, baka nag-overheat sa radiator, barado. Ayan, kaya mas maganda coolant yung kinagamit natin dito. Okay, kabit na natin. Okay, start. So, ganyan. So, pagka na-start yung makina, hindi ka agad iikot yung fan. Hindi yan iikot kasi hindi pa naabot yung 13 temperature niya o yung normal operating temperature, tsaka lang iikot yan kapag naabot niya na yun kasi aircon mo boy. Ayan, so dapat umiikot yan. Pag halimbawa na hindi umiikot yan, magtaka na kayo. Pwedeng electrical, pwedeng dahilan na problem or faulty na motor. So ayun, ganun lang. Kapag halimbawa naman na hindi siya umikot kapag in-air ko natin,
tuktukin natin yan. Kapag ka tinuktok natin na tumikot yan, ang problema motor, walang problema sa electrical. So ganun lang mag-analyze ng radiator fan o kahit auxiliary fan. Okay? So nag-bleed na rin to. Andito yung leader ng Toyota Avanza. So okay na rin to. Tsaka kailangan alamin din natin yung ikot ng fan kasi minsan baliktad eh. Kaya kita nyo yung wire. Pinabaliktad yan kapag halimbawa yung ikot. Kasi kapag baliktad yan, hindi po pwede. Pag ganun yung buga, hindi po pwede yun. Dapat pag ganun. Magka-counter kasi sila eh. Okay, bali goods na to. 4-road test na lang din para malaman. Tsaka para makita rin natin kung nagbawas ng kulang. Kasi magtatapa pa tayo dito. So goods na to.